Okay guys, so nabinyagan si 450 SR. Saan na yan? Naflatan ako guys, ayan o. Ngayon lang nangyari. So parang natanggal naman siya sa gulong kasi walang umaalog eh. Tapos yan sumabit dito sa fender. Ayan, kung makikita nyo parang umangat to. Ay. So mayroon akong pang salpak dyan. Tingnan natin kung madadaan sa salpak. Sanginan ko na lang. See? Sabi dito, remove the nail, drill the hole, take out the strip, insert, push the needle, and then lalagyan ng glue. Ito yung glue. Nabutas na. So lagyan natin ng glue. Ayan, lagyan ko ng glue. Ay shit, tumulog. Ayan. Ayan. Tingnan natin kung effective ba. Ipitin natin. Kita ba? Ayan. Tapos kita natin. Ang laki. Hindi ko na lang. Iising ko na lang. Yan guys, kailangan nyo na ito. Portable na air inflator. Xiaomi. Natin. Kung kaya nyo hangina. And guys, so from 0 napaabot niya ng 32. Kaso nag-orange na siya, ibig sabihin mahina na battery. Ang init. Ang init ng hangin. I mean ng valve. Init niya. Oh, grabe. Ayan na. Tigas na siya ulit. So tingnan natin, sana walang naging problema sa rim natin.
Sana yung ginawa ko. Ayun. Laki. Parang wala naman pa ako eh. So I guess natanggal siya. Ayun lang guys. So observe ko muna yung bike bago ko gamitin kasi mamaka sumingaw. So yan, ito portable to, maganda to. Kuha kayo na ito. Eh, magagamit nyo. Very useful sa mga ganitong times. So yun lang guys, tapusin ko na. Hopefully okay na yung gulong. See you sa next vlog.